Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban. So nandito na naman po tayo para sa ating panibagong aralin na kung saan pag-aaralin natin ang iba't ibang mga prutas. Ang prutas sa Arabic ay fawakih. At ang unang-una doon ay ang tufah. Ang tufah ay mansanas. Okay? Ang susunod, ananas. Ang ananas ay pinya. Bortukal. Ang bortukal ay orange. Okay? Mouse. Mouse ay saging. Okay? Farawlah. Ang farawlah ay strawberry. Okay? At ang anab ay ubas. Okay? Batik. Ang batik ay pakwan. Okay? Ang batik ay pakwan. At ang lemon ay lemon. Okay? Ang tooth ay berry. No? Pwede yung mga raspberry, blueberry, blackberry, ganyan. Okay? Sinasakop yun ng tooth. Sa palagay ko, ang strawberry sakop na rin ng tooth. Kasi berry din siya. Okay? Basta yung tooth berry. Karas. Ang karas ay cherry. Okay? At ang pinaka number 1 na prutas ay ang tamar. Tamar ay ang dates. Okay? Tin. Ang tin ay yung English niya fig. Okay? Yung F-I-G. Okay? Ruman ay pomegranates or yung granada na tinatawag sa atin. Avocado. Ang avocado ay yung avocado. Okay. Cook. Kaf, waw, kaf. Ang cook ay peach. Yung English niya peach, hindi ko lang alam yung Tagalog. Dito. Rambutan. Ang rambutan ay rambutan din. So yun, napakadali po ba, 'di ba? So, ito yung iba't ibang mga prutas na alam ko. So, yun. Isineshare ko lang sa inyo yung mga pawake na alam ko sa Arabic. So, hopefully nakatulong ito sa inyo. Na kung sakaling bumili man kayo sa tindahan or may magsabi man sa inyo, ay magagamit nyo po ito. Ito yung mga pangunahing prutas lang na alam ko. So yan lang po. Maraming salamat po. Jazakallahu khairan. Ma'as salama.